Nasamsam mula po sa isang high-value individual ang kanyang at ng kanyang kasamahan ang nasa 408,000 na halaga ng hinihinalang shabu sa isinagawang bypass operation ng pinagsalib na puwersa ng Philippine National Police o PNP at Philippine Drug Enforcement Agency sa bayan ng Malasiqui, Pangasinan madaling araw ng June 14, 2026. Ayon sa ulat, kapwa residente ng Urdaneta City, Pangasinan ng mga suspect na naaresto sa naturang operasyon na pinangunahan ng PNP Drug Enforcement Group Special Operations Unit 1, katuwang ang Malasiqui Municipal Police Station at ibang unit. Nakumpiska mula sa operasyon ng humigit kumulang na 60 na gramo ng hinihinalang shabu at na-recover din ang bypass money, isang kalibre 38 na revolver na may 2 bala at isang motorsiklong umano'y ginamit sa iligal na aktibidad. Patuloy sinasagawa ang investigasyon ng mga otoridad habang inihahanda ang kaukulang kaso laban sa mga sospek. IFM News. IFM News. IFM News.